the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon, maminamahal. Purihin natin Diyos na buhay at kung tayo po'y handa na sa ating mga sarili, kunin ang Biblia, kwaderno at papel at ballpen upang tayo pong lahat ay makatala ng ating pong pag-uusapan. Iniling ko po tayong lahat ay tumayo. Tumayo po tayong lahat upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dahil ito yung ating pinagpalang mangangaral at ito ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Palakpakan natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord po. God bless po, beloved Lord. Preacher, Kuya Bubunyan. Praise the Lord. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O, dakila mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa una pong dalangin po namin pong Darlene, beloved honorable evangelist, pastor, Willis Almeda. Marami pong salamat, malapay Jesus, sa paglagis mo. O malapay Jesus, hallelujah, sa katatapot na yugto, malapay sa aming pananambahan. Mula sa mga papuring awitin, joyful solemn sa mga buhay na patotoo, na inihayag ng mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, malapay Jesus, sa mga pinagpalang mga awit, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, yung binuhos yung matamis at banal na presensya. Patuloy mo kaming sinasamahan, hindi mo kami iniiwanan. Salamat po malapay sa iyong kabutihan sa bawat isa sa amin, malapay Jesus, sa pagbibigay namin ka sa pumbagit handog, susi ng pagpapala. Malapay Jesus, narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng Beyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba. Kami po'y nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan, malapay Jesus. Hallelujah. Sa pagsalangsang siya banal na kalooban, sa mga oras na di po namin nababantayan ang mga sarili. Patawarin mo po kami. Hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, malapay Jesus, wala po akong magagawa. Sa iyo lamang po ako umaasa, malapay Jesus. Patuloy mo kang bigyan ng wisdom, knowledge, understanding, malapay Jesus. Buksan mo kami magpangunawa kaisipan. Itanim mo po sa bawat puso at isipan ang mga salita na aming pag-aaralan. Hallelujah. Langisan mo po ang iyong panglikod, bagay ang banal na salita, malapay Jesus. Hallelujah. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, malapay Jesus. Hallelujah. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan. Sa mga kapangyarihan pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway. Pinalalayas lahat ng mga uri ng adlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Jesus, ating pong pinapaabot ang doble paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly beloved honorable evangelist pastor Willis Almeda, the end time proper laming God. At lagi po natin inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved honorable assistant pastor Lina C. Almeda. At maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating mga beloved elder, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved ordained preachers, sa kanila pong beloved daughter, sa ating pong Facebook, ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Hallelujah. At ihanda po natin mga minamahal, ating po mga kwaderno, ating pong mga Bible, mga minamahal. Amen. At tayo po ay mag-aaral ng salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating pong pamagatan, mga minamahal. Amen. Ang ating pong pag-aaralan sa araw nito, ang bagong Jerusalem. Amen. Bagong Jerusalem. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Revelation, kabanata po ay 21, talata po ay 2. At sinasabi po ng banal na kasulatan, at nakita ko ang bayang banal, ang bagong Jerusalem, na nananaog mula sa langit, buhat sa Diyos.
na nahahandang gaya ng isang babaeng kasintahan na nagagayakang talaga sa kanyang asawa. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal Jesus. Lahat po ba ay nagnanais ng bagong Jerusalem? Sumagot po ng praise the Lord. Praise the Lord. Lahat po tayo nagnanais, nagnanasa, inaasam po natin ang bagong Jerusalem, mga minamahal. Amen? Inaasam po natin lahat, mga minamahal. Amen? Maging sa mga hindi naglilingkod, inaasam po nila yan, mga minamahal. Wala sa katotohanan, lahat ng tao, inaasam po ang bagong Jerusalem. Subalit, hindi makikita sa gawa. Amen? Nais ng bibig, subalit, hindi nais ng puso, mga minamahal. Amen? Nais ng bibig, subalit hindi ninanais ng puso. Sapagkat kung nais ng puso, makikita yan sa gawa ng isang tao, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Nung panahon ni Noah po, mga minamahal. Amen? Panahon ni Noah, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Ay nagalit sapagkat lumaganap ang kasamaan sa lupa. Kahit ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, Kanya pong nilipol, amen, ang mga tao. Subalit, ang angkan lamang ni Noah, mga minamahal, ang naligtas, sapagkat siya po ay nasumpungang matuwid sa harapan ng ating dakilang Diyos. Amen? Nasumpungang matuwid si Noah, seryoso sa paglilingkod sa ating pong pinakamamalaking Diyos. Kanyang inaasam ang bagong Jerusalem, kahit kanya pong ginagawa, amen, kung ano ang iniuutos ng ating dakilang Diyos. Sinabi natin dakilang Diyos, Noah, gumawa ka ng arka. Si Noah hindi na nagtanong, mga minamahal. Amen? Si Noah sumunod lamang po, mga minamahal. Amen? Hindi na nagtanong, hindi nag-complain, sapagkat napakalaki ng arka, mga minamahal. Amen? Hindi sinabi ni Noah, malapay nun, iilan lang kami, tapos napakalaki ng ipinagagawa mo. Amen? Si Noah hindi nagsalita, mga minamahal. Hindi lumabas ang complaint, hindi siya nagmurmur. Basta't sumunod lang ng sumunod sa utos ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kaya't dumating ang hatol ng ating dakilang Diyos. Sapagkat si Noah, ang lahat ng kanyang angkan, sumunod sa utos ng ating dakilang Diyos, siya po ay naligtas, mga minamahal. Amen? At ngayon po, mga minamahal, amen? Sinasabi ng ating dakilang Diyos, muling gugunawin ng ating dakilang Diyos ang mundo na ating ginagalawan. Subalit, hindi na sa pamamagitan ng baha, hindi na sa pamamagitan ng tubig, mga minamahal, kundi sa pamamagitan ng apoy. Amen? Kailangan, sabi nga po, lahat ng mga luma, kailangan mapalitan, sabi nga po, mga minamahal. Amen? Papalitan ng ating dakilang Diyos lahat ng mga bagay na luma po, mga minamahal. Amen? Lahat ng mga bagay na may kasiraan, mga minamahal, lahat ng ating mga nakikita, yan po ay sinasabi ng mahal na Panginoon na yan po ay mapupugnaw. Amen? Sinasabi na aklat ng 2 Pedro, Kabanata 3, datapwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na iyan ay mapaparam, nakasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Paulit-ulit po natin itong ipinag-aaralan, mga minamahal. Paulit-ulit pong ipinangangaral sa atin ng mga pinagpalang mga ngaral. Bakit, mga minamahal? Sapagkat ang iba sa atin, hindi na seryoso. Ang iba sa atin, nalimutan na ang bagay na ito, mga minamahal. Amen? Ang nakatanim na lang sa puso ng bawat isa, mga minamahal, ang Diyos ay pag-ibig. Totoo, ang Diyos ay pag-ibig, mga minamahal. Amen? Subalit, may standard ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? May standard. At ang mahal na Panginoon, mga minamahal, may itinakda na panahon sa bawat isa. May itinakda ang paghatol, mga minamahal. Amen? Subalit sabi ng iba, mga minamahal, hindi totoo yan. Hindi gugunawin ng mahal na Panginoon. Sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Narinig ko yan sa aking bilabod ina. Sabi ng aking bilabod ina, hindi totoo yan. Sabi niya sa akin,
Hindi gugunawin ng Diyos ang mundo sapagkat mahal ng mahal na Panginoon ang tao. Totoong mahal ng Diyos ang tao. Amen. Yung tao, mga minamahal, na nanunumbalik sa Kanya. Yung nagpapakumbaba, mga minamahal. Amen. Mahal ng ating dakilang Diyos. Ang ating dakilang Diyos, galit sa kasalanan. Amen. Galit sa kasalanan ang ating dakilang Diyos. Ang ating dakilang Diyos, siya po ay iniibig ang taong makasalanan. Mga minamahal. Amen? Kahit sinasabi ng ilan, matagal, hindi nagugunawin ng mahal na Panginoon ang mundo. Amen? Ating basahin po mga minamahal. Amen? Sinasabi po mga minamahal, dahil sa grabing pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Aklat ng Ikalawang Pedro, Kabanata 3, mga minamahal, 8 hanggang 9, datapwat huwag ninyong kalimutan, mga minamahal, ang isang bagay na ito, na ang isang araw sa Panginoon ay katulad ng 1,000 taon. At ang 1,000 taon ay katulad ng isang araw. Ang isang araw sa mahal na Panginoon, 1,000 taon po sa atin, mga minamahal. 1,000 taon sa atin, isang araw lang sa ating dakilang Diyos. Kahit sinasabi ng ilan, napakatagal, sabi na, para pa silang nagmamalaki, mga minamahal. Sinasabi ng 9, hindi mapagpaliban ng Panginoon tungkol sa kanyang pangako. Kapag sinabi ng mahal na Panginoon sa araw na ito, sabi ng mahal na Panginoon, amen, talagang itatakda. Kung talagang kalooban na ng ating dakilang Diyos. Amen? Hindi mapagpaliban ng Panginoon tungkol sa kanyang pangako na gaya ng pagpapalibang ipinalalagay ng iba. Kundi mapagpahinuhod sa atin, mga minamahal. Mapagpahinuhod po pala ang mahal na Panginoon. Mga minamahal. Dahil sa pag-ibig sa atin, patuloy nagpapahinuhod. Mga minamahal, hinihintay ang bawat isa, magpakumbaba, magsisi, maglingkod sa ating pong pinakamamalapayos ng seryoso. Na hindi niya ibig na sino man ay mapahamak, kundi ang lahat ay magsipagsisi. Amen. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Bakit matagal, mga minamahal? Sapagkat ibig ng ating dakilang Diyos, walang mapahamak. Nais ng ating dakilang Diyos, lahat mga ligtas, mga minamahal. Amen. Kahit sinasabi po, kailangan, mga minamahal, ang bawat isa ay maglingkod ng seryoso sa ating dakilang Diyos. Amen? Sapagkat ang ating dakilang Diyos may hatol, amen? Meron siyang hatol sa bawat isa. Merong gantimpala, may hatol at gantimpala. Amen? Hatol ayon sa kanyang gawa, gantimpala ayon sa ating mga gawa. Amen? Hahatulan tayo, mga minamahal, hindi kung ano ang ating pong mga achievement, mga minamahal, yung ating mga nakamit. Nagtapos tayo ng mga matataas na mga pag-aaral, mga minamahal. Amen? Sinasabi po, dahil ayon sa ating mga gawa, kung sinunod ba natin ang utos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kahit na pag-aralan po natin nung linggo, yung matibay na pundasyon, mga minamahal. Amen? Kung tayo po ay may matibay na pundasyon, magmamana tayo ng bagong Jerusalem, mga minamahal. Amen? Hindi lamang tayo tagapakinig, kundi tayo tagatupad man ng mga salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Pinakinggan natin, ipinasok sa kanang tenga, lumabas sa kaliwang tenga, mga minamahal. Amen? Hindi pumasok sa puso, pagpasok sa kanan, labas sa kaliwa. Kailangan pag pumasok sa kanan, ilagay po natin sa puso, mga minamahal. Amen? Ating po ipamuhay, tuparin natin. Sapagkat sinasabi nga po, ang tagatupad ng salita ng mahal na Panginoon, siya po ang magmamana ng buhay na walang hanggan. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ang bagong Jerusalem ay banal, mga minamahal. Kaya sinasabi po, ang lahat ng mga anak ng Diyos kailangang mamuhay ayon sa kabanalan, ayon sa standard ng ating dakilang Diyos. Kaya nga pinagpala tayo, mga minamahal. Bakit? Sapagkat binigyan tayo ng totoong propeta. Ating pong beloved parents in the Lord, ating pong beloved Pastor Will Estrada Almeida, ating pong beloved Mama Dear. Tinuruan po tayo kung paano mamuhay, mga minamahal. Amen? Bilang isang seryoso, mga
mga minamahal, isang tunay na anak ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kailangan mamuhay tayo ayon sa Espiritu, hindi ayon sa sanlibutan, mga minamahal. Hindi kung ano ang uso sa sanlibutan, doon tayo, mga minamahal. Amen? Hindi natin priority, mga minamahal, ang sanlibutan. Ang priority ng mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Amen? Kung paano tutuparin ang pinag-uutos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Narito po, mga minamahal. Paano nga ba masasabing worldly ang isang Christian, mga minamahal? Paano po ba natin masasabi, mga minamahal? Kristiyano na po tayo, pero sumasali pa tayo sa mga dance contest. Kahit alam natin malaswang lyrics, mga minamahal, amen? Ng mga tugtugin, sinasayaw pa rin natin, mga minamahal. Amen. Nakikinig pa rin tayo ng mga worldly song, mga minamahal. Yung mga tinatawag na rock-rockan, mga laklak, mga ganun, mga minamahal. Amen. Mga kung sino-sinong mga pangalan po ng mga banda, mga minamahal. Amen. Yung banda na hindi naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Makikita natin may mga ikaw sa tenga, ikaw sa dila, ikaw sa ilong, ikaw sa kilay, lahat na may ikaw. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kristiyano ka na, pero tumataya ka pa rin sa ending. Amen. Tumataya ka pa rin sa loto. Nakikita ka pa rin sa pasugalan. Matatawag ba natin Kristiyano yan, mga minamahal? Okay lang kaya yun, mga minamahal? Amen. Kristiyano ka na, pero pumapatol ka pa rin sa mga green jokes. Nagre-green jokes ka pa rin. Amen. Lumalabas sa ating bibig, mga green jokes. Medyo malalaswa pa rin, mga minamahal. Amen. At kuminsan, kapag naiinis tayo, nagmumura pa, mga minamahal. Nanonood, mga minamahal, naglalaro ng ML. Yung naglalaro ng ML, mga minamahal, pag natalo yan, ay grabe mura niyan, malulutong, mga minamahal. Grabe, kung magmura. Natalo sa ML, natalo sa Duta. Grabe, nagmura, nagpatayan pa, mga minamahal. At nagsasalita pa ng mga salitang bakla, mga minamahal, yung mga tsorba, trululu, mga minamahal. Kristiyano po ba yan, mga minamahal? Kristiyano ka na at manunugtog. Amen. Sa church. Tapos sasali ka pa sa Battle of the Bands. Minamahal. Tutugtog pa ng makamundong awitin, makasanlibutan. Kristiyano na po tayo, mga minamahal. Amen. Subalit may pride pa rin tayo. Natuto lang tayong kumanta ng kaunti. Binigyan tayo ng talento, mga minamahal. Ako, mga minamahal, meron po akong naobserbahan. Marami po, mga minamahal, ang glory to God. Grabe. Glory to God. Sa Diyos lang ang kapurihan. Maganda ang mga boses. Talaga, mga minamahal. Subalit, hindi ko sila nakitaan, nagmalaki. Nagkaroon ng pride. Pero dito, mga minamahal, habang umaawit ang ating mga beloved Pioneer Generation Choir, mayroong isang mga minamahal, kami sa base, may titingin sa amin, mga minamahal. Titignan kami ng kabilang mga awit, mga minamahal. Titignan kami kung tama yung koryo namin, mga minamahal. Pag tumingin, nakita kami nagkamali sa aming koryo, mga minamahal. Umiiling ganyan, mga minamahal. Tapos ngingisi. Sabi ko, napakagaling naman ng taong ito, mga minamahal. Grabe ang pride. Yun palang ang natutunan. Much more, pag natuto pa yan, mga minamahal, lahat natutunan niya. Grabe ng taas ng pride, mga minamahal. Pag lumakad, taas noo, grabe, mga minamahal. Sabi nga po, mag-ingat tayo, mga minamahal. Baka akala natin, nakatayo pa rin tayo. Bigla tayong mabuwal, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kristiyano na po tayo, pero matagal na. Matagal na tayong Kristiyano, mga minamahal.
Subalit tumatakas pa rin tayo sa mga fasting, mga minamahal. Sa mga meeting. Tumatakas tayo, mga minamahal, kapag preaching na, umaalis na tayo, mga minamahal. Tinatakasan natin. Iniiwasan natin ang puri, iniiwasan natin ang fasting. Subalit, pag sa kainan, handaan, haruro, mga minamahal, ang bilis ng paa natin, mga minamahal. Tapos sa outing, ay grabe, mga minamahal. Mayroong contribution, sabi nila. Birthday ng ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda sa linggo, mga minamahal, may contribution, mga minamahal. Amen. Ang iba, nagko-complain. May contribution na naman. Amen. Subalit, pag sa outing, may contribution ay, walang isang salita. Wala pa sa alas 4, nandyan na. Ilan, tatanungin pa niya, magkano bang contribution ko? Magkano bang contribution ko? Amen. Isipin natin, ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, grabing sakripisyo. Grabing contribution. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Pengsu. Buhay niya, ibinigay niya, mga minamahal. Gatsino na yung contribution natin para kung tutusin, kulang pa yung mga minamahal, 150, mga minamahal. Amen? Isipin natin kung anong sakripisyo ang ginawa ng ating pong beloved parents in the Lord, ang ating pong mga beloved pastoral worker, mga minamahal. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At sinabi po, mga minamahal, kaya seryosohin po natin ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen? Seryosohin po natin sapagkat seryoso ang ating dakilang Diyos sa kanyang hatol at sa kanyang gantimpala sa bawat isa. Ang Diyos ay hindi na pabibiro, mga minamahal. Amen? Kung ano ang itinanim, siyang ating aanihin. Hindi na pabibiro ang ating dakilang Diyos. Seryoso po, mga minamahal. Amen? Seryoso ang ating pong paglilingkod. Seryoso ang ating kaligtasan, mga minamahal. Amen? Papayag ba tayo, mga minamahal? Nakakilala ka na sa mahal na Panginoon, tapos maiimpyerno ka lang? Papayag ba tayo nun? Hindi po, mga minamahal. Amen? Papayag ba tayo na sa pagdating ng araw ng paghukom, ito yung maririnig natin, yung sa aklat po ng Mateo sa 7:23, mga minamahal, na sinasabi, lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng katampalasanan. Amen? Kayong gumagawa ng kasamaan. Masakit po, mga minamahal. Amen? Nag-a-assume tayo, mga minamahal. Amen? Umaasa tayo na magmamana tayo ng buhay na wala hanggan. Subalit pagdating pala sa huli, ito pala yung maririnig natin. Hindi pala natin maririnig yung pumasok ka sa aking tahanan. Sabi ng mahal na Panginoon, ikaw na anak na pinagpala. Hindi pala yun ang maririnig natin. Ang maririnig po pala natin, lumayo ka sa akin. Kayong mga gumagawa ng kasamaan. Amen? Pahig ba tayo, mga minamahal, na mawalan tayo ng kaligtasan dahil nag-i-enjoy tayo sa sanlibutan? Yung iba, pumapayag, mga minamahal. Kaya hindi natin makita ng Miyerkules, hindi makita, mga minamahal, ng Biyernes, ng Linggo. Mas mahalaga pa ang kanilang business. Amen. Mas mahalaga pa yung kanilang trabaho, mga minamahal. Amen. Tayo po, mga minamahal, ay hindi nabuhay para sa ating mga tinatangkilik. Tayo po ay nabubuhay para maglingkod sa ating pong pinakamamalapeng Jesus, sapagkat ito po ang tungkulin ng tao. Amen? Yung iba, mga minamahal, grabe ang kanilang pagkaseryoso. Grabe yung kanilang pundasyon sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Kung ating naalala, si Sister Merna Berceles, mga minamahal, nung kami po ay napunta doon sa kanyang burol, sapagkat kinuha na po siya ng mahal na Panginoon. Pag malapit na ang banal na gawain, pumupunta na yan sa kanyang kapatid. Naglalabada na po siya, mga minamahal. Naglalabada na. Kung saan-saan siya pumupunta, naglalabada. Para meron lang siyang pamasay papunta sa banal na gawain na mahal na Panginoon. Sabi nga po, kailangan gayahin po natin ang kapatid natin ito. Seryoso. Sabi nga niya, mga minamahal, wala siyang pagkain. Subalit nanalangin siya, mahal na Panginoon, bigyan mo ako ng pagkain ko. May dumaan, nagtitinda ng isda. May biglang tumalon na isda doon sa kanyang bakuran. Mga minamahal. Pero hindi niya alam. Nalaman niya lang nung may lumagpas na yung nagtitinda ng isda,
Pagpunta niya sa kanyang bakuran, nakita niya, may isda. Sabi niya, salamat mahal na Panginoon, meron na akong hapunan. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang iba, mga minamahal, natatakot mawala ng trabaho. Natatakot, mga minamahal. Hindi sila natatakot mawala ang mahal na Panginoon, subalit natatakot sila mawala ang trabaho sa kanila. Ang trabaho ba maililigtas tayo? Hindi po, mga minamahal. Ang iyong abang lingkod, mga minamahal, hindi ko po itinataas ang aking sarili. Sa mahal na Panginoon lamang po ang kapurihan. Isang dicer, mga minamahal. Aking pinaalam sa aking boss, sabi ko, boss, sabi ko, pwede ba akong mag-half day ng Miyerkules? Sabi niya, hindi pwede. Kailangan 8 hours. Dahil 8 hours, mga minamahal, ang ginawa ko, hindi ko na pinaalam sa boss ko na hindi ako pumapasok ng hapon sa trabaho ko, mga minamahal. Araw ng Miyerkules. Sabi ko, mahal na Panginoon, bahala ka na. Mawalan man ako ng trabaho, ikaw naman ang nagbigay sa akin. Hindi naman ako magkakaroon ng trabaho kung hindi mo ako pinagpala. Sapagkat noon, mga minamahal, wala akong trabaho. Pinagtatawanan ako, mga minamahal. Maging nasa kapitbahay namin sa likuran, kinakantahan pang yung abang lingkod, tambay, tambay, tambay. Sinasabi nila, mga minamahal. Ang abang lingkod, ang aking ginawa, nanalangin sa mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, bigyan mo po ako ng trabaho. Gabi ako nanalangin. Pagdating ng umaga, may kumatok. Pagkatok, pagbukas ko ng pinto, sabi niya, Kuya, gusto mo ba ng trabaho? Gusto ko ng trabaho. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Nung ako'y nagkatrabaho, mga minamahal, dahil sa habag ng mahal na Panginoon, lumiliban ako, mga minamahal, ng Miyerkules, mga minamahal. Hindi alam ng boss ko. Ilang beses akong iniligtas ng mahal na Panginoon. Wala ako sa trabaho, Miyerkules, dumating ang boss ko, hinanap ako, mga minamahal. Hinanap ako. Ang sabi ng boss ko sa kapwa ko, dicer, nakita mo ba si brother? Sapagkat brother ang alam po nila, mga minamahal. Sapagkat doon po sa pinagtatrabahoan ko, lahat po sila sinisiran ko ng kabutihan ng mahal na Panginoon. Nakita mo ba si brother? Hindi ko sila kaibigan, mga minamahal. Sapagkat hindi ako nakikipag-usap, hindi ako nakikipagkwentuhan, mga minamahal. Kapag ako nakipagkwentuhan tungkol sa Word of God po, mga minamahal, ang kabutihan ng mahal na Panginoon, yung akin pong isineshare, mga minamahal. Alam niyo po, yung kapwa ko dicer, ano po ang sabi niya, mga minamahal? Sir, si brother nasa taas, nag-aayos ng bodega, pero wala ako sa araw na yun. Amen? Iniligtas ako ng mahal na Panginoon. Dumating ulit, isang araw, sapagkat wala nga ako, mga minamahal, hindi ako pumasok, walang display, mga minamahal. Wala akong display ng aking produkto. Dumating ang boss ko, mga minamahal. Kapag naabutan tayo ng boss ko, mga minamahal, kapag ang boss bilang isang coordinator, boss, mga minamahal, nakita niya wala kang display, tanggal sa trabaho. Ibig sabihin, hindi ka pumapasok sa trabaho. Ang iyong abang lingkod, ang iyong pong abang lingkod, wala sa araw na yon. Alam niyo po, iniligtas muli ang inyong abang lingkod ng ating dakilang Diyos. Yung isang kapwa ko dicer, hindi ko rin kaibigan. Alam niyo po, nakita niya yung boss ko sapagkat kilala niya yung boss ko. Yung ibang nakadisplay, tinanggal niya yan, mga minamahal. Yung produkto ko, i-display niya, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapays. Pagpasok ko kinabukasan, sabi niya, brother, nakita ko yung boss mo. Wala kang display. Tinanggal ko yung display ng iba, dinisplayhan kita. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapays. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalapays. Tayo po ba, mga minamahal, ay magpapatumpik-tumpik pa? Hindi ba natin aalalahanin ang kabutihan ng mahal na Panginoon? Yung kagalingan ng ating mga karamdaman, hindi ba natin iisipin yan, mga minamahal? Hindi ba tayo, mga minamahal, hindi ba tayo manghihinayang, mga minamahal, kung sa bandang huli, sasabihin sa atin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, lumayas ka sa aking harapan. Masakit, mga minamahal. Amen.
Kahit ngayon pa lang, maging seryoso na po tayo, mga minamahal. Amen? Kahit hindi tayo mag-enjoy, mga minamahal. Amen? Sabi nga po ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, dito sa mundong ibabaw, wala tayong kagalakan, mga minamahal. Doon sa langit ang ating kagalakan. Doon na tayo magsasama-sama. Amen? Tayo po, sabi nga po, magsasaya-saya tayo doon, mga minamahal. Wala nang iyakan, sabi ng mahal na Panginoon. Sinasabi po dito, mga minamahal, aklat ng Revelation, Kabanata 21:4, at papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata, at hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na magkakaroon pa ng dalamhati o ng pananambitan man o ng hirap man. Ang mga bagay ng una ay naparam na. Mga minamahal, doon sa langit, hindi na tayo magtatrabaho. Mga minamahal, dito nagtatrabaho tayo sapagkat hinihintay natin ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Amen. Doon sa langit, mga minamahal, hindi na tayo magtatrabaho. Bakit, mga minamahal? Sapagkat doon maraming pagkain. Mga minamahal. Amen. Sabi nga po, mga minamahal, ng isang kapatiran, mga minamahal, siya po ay dinala ng mahal na Panginoon doon po sa langit, mga minamahal. Sabi niya, naupo sila sa mahabang lamesa, mga minamahal. Naupo sila sa mahabang lamesa. Tapos, maupo po kayo. Maupo. Sabi ng mga anghel, kumain tayo. Sabi ng anghel. Tapos may plato, walang pagkain. Sabi ng kapatid natin, tinanong niya ang anghel, paano kami kakain? Walang pagkain. Walang pagkain sa harapan, mga minamahal. Ang sabi ng anghel, isipin mo kung anong ibig mong pagkain. Inisip niya, mga minamahal. Inisip niya, fried chicken, mga minamahal. Pagmulat ng mata niya, mga minamahal, fried chicken nga sa harap, mga minamahal. Amen. Jollibee. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hindi na tayo magtatrabaho. Iisipin pa lang natin pala, mga minamahal, yung gusto natin kainin, makakain na natin, mga minamahal. Amen? Kaya dito, tiis-tiis muna tayo, mga minamahal. Amen? Tiis tayo sa fasting, mga minamahal. Kapagkat yung fasting, pagpapalain po tayo ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen? Sabi nga po, matibay na pundasyon. Seryoso sa paglilingkod, mga minamahal, tayo po ay tagapaginig. Hindi po tayo tagapaginig, tagatupad ng salita ng mahal na Panginoon. Kaya sinasabi po, mga minamahal, ng ating pinakamamalaking Jesus. Amen? Ang magtagumpay. Amen? Revelation chapter 21 verse 7, ang magtagumpay ay magmamana ng mga bagay na ito, at ako'y magiging Diyos niya, at siya'y magiging anak ko. Hindi anak sa labas, mga minamahal. Amen? Tunay na anak ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Revelation chapter 22 verse 12, narito ako'y madaling pumaparito, at ang aking gantimpala ay nasa akin, upang bigyan ng kagantihan ang bawat isa ayon sa kanyang gawa. Kaya magpakaseryoso na tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Iwasan na po natin ng yung mga pagchichismisan, paggawa ng hindi maganda sa ating kapwa. Gumagawa tayo ng kwento, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ng mahal na Panginoon, ang ginagawa mo sa iyong kapwa, ginagawa mo sa akin. Kung sinisiraan natin ang ating kapwa, sinisiraan natin ang mahal na Panginoon. Kung sinasaktan natin ating kapwa, sinasaktan natin ang mahal na Panginoon. Kung iniibig natin ang ating kapwa, iniibig natin ang mahal na Panginoon. At mas lalo tayong iibigin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tayo po tumayo, ating awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ngayong mga huling araw, anong laking kagalakan, malapit ng magharian, hari ng mga haring manganap. Siya'y darating, siya'y darating, may hanap na kasalo.
paano. Handa na po ba tayong humarap sa ating pong pinakamamahal na Diyos? Ang sabi ng ating dakilang Diyos, ang Diyos ay sagana sa kabagat, banayad sa pagkagaling. Laging nagbibigay ng pagkakataon sa bawat isa. Mga minamahal, huwag na nating hintayin pang maging huli ang lahat bago tayo magsisi. Ngayon pa lang, magsisi na tayo mga minamahal. Manumbalit na tayo sa ating dakilang Diyos. Magseryoso ang bawat isa sa paglilingkod sa ating pong pinakamamalang na Diyos na laging ipinangangaral sa atin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal. Nais ng ating mga mangangaral. Tayo po magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating dakilang. Kung tayo po ay nasasaktan sa mga pangangaral, mga minamahal, ibig sabihin, mahal na mahal tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Itinutuwid tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kung tayo nasasaktan, hindi ibig sabihin pinahihiya tayo, hindi po, mga minamahal. Ang iyong abang lingkod, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito, itinutuwid pa rin, patuloy pa rin tinuturuan ang iyong abang lingkod. At ako'y labis na nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos sapagkat may ginagamit ang mahal na Panginoon upang ako'y matuto at patuloy magamit sa kanyang banal na ubasan. Say may galang nasa salubungin, maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating, may galang nasa salubungin, maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Alam natin siya'y darating. Alam natin siya'y darating. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa amin pong mga beloved viewers, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, magkakaroon ng bagong langit upang tayo po mga minamahal, amen, ay doon po tumira. Doon po tayo ilalagay ng mahal na pero sa bagong Jerusalem, mga minamahal. Balit sa mga oras na ito, kailangan nating maglingkod sa ating mga beloved viewers. Tanggapin natin ang ating dakilang Diyos. Hindi lahat binigyan ng karapatan, ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sinasabi ng Hebreo 11:6, at kung walang pananampalataya ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya, sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at siyang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya ay nagsisihana. Kailangan tayong mananampalataya. Panampalataya na natin ang dakilang Diyos sa po, mga minamahal, ang Diyos bumaba. Amen. Sa langit siya bumaba, sa lupa nagkatawang tao. Ibinigay ang kanyang buhay na bayubay sa krus upang tayo, ikaw, ako, magmana ng buhay na walang hanggan. Ang ikalawa po ay pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Huwag po nating sabihin, wala akong kasalanan. Hindi ako pumapatay ng tao. Hindi ako nagnanakaw. Hindi ako nang lalamang lang aking kapwa. Mismo ang banal na kasulatan na nagsasabi sa aklat ng Roma 3:23, gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa.
sa 23. Sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nangakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Lahat po tayo ay nagkasala sa mahal na Panginoon. Walang matuwid. Kahit sabi po, kailangan natin pagsisihan lahat ng ating nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Huwag po tayong mag-confess sa pare sapagkat siya rin tao rin katulad natin. Walang kapangyarihan na ang tao magpatawad sa kasalanan, kundi ang mahal na Panginoon lamang. Aklat ng unang Juan, Kabanatay 1:9, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan ay tapat at banal siya na tayo patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo lilinisin sa lahat ng kalikuan. Kung tapat tayo mga minamahal, ang Diyos ay tapat. Patatawarin tayo sa lahat ng ating mga kasalanan. At ang ikatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo. Ang bautismo sa tubig ay hindi paglipat ng reliyon. Ito po ay pagtupad, pagsunod sa kalooban ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Aklat ng Gawa 2:38, at sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at magbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Pabautismo po tayo sa tubig sa pangalan ng ating po pinakamamahal na Jesus. Napakahalaga ng bautismo. Huwag tayong uuwi na hindi tayo napabautismo sa tubig. Sapagkat ngayon ang ipinakong kaligtasan, hindi ang araw ng bukas. Ang pang-apat ang bautismo sa Espiritu Santo. Yung nakita po natin kanina, ating mga beloved Jesus Finest Generation Choir, habang sila'y umaawit mga minamahal, ang iba'y nag-iiyakan, ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika, ang iba'y nanginginig, parang nakuryente ng ilang libong voltahe. Yan po ang bautismo ng Espiritu Santo. Yan din po ay inyong mararanasan kung tayo ay magpapatuloy, magsiseryoso sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Jesus. At bilang pagsuko, itaas natin ang ating dalawang kamay at sumunod po sa maiksing panalangin na aking pong sasambitin. O dakilang mapagpala namin Ama, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, mahal na Panginoon, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking mga kalikuan. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Isulat mo po ang aking pangalan diyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen. Tayo, kami na po ang mananalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dahil magpahala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa mga kaluluwa na yung pinahintulutang makalapit sa iyo, mahal na Panginoon. Narito po sila, mahal na Panginoon. Patawarin mo po sila kanilang mga kasalanan. Gawin mo po silang tunay, totoong Kristiyano, mahal na Panginoon, sa puso, sa isip, at katotohanan. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mga mahal sa buhay. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo po mga minamahal ay sama-samang manalangin sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Muli kami dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang, mahal na Panginoon. Patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin namin pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palasugin, paabayin po ang kanilang buhay, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po ang kanilang buong sambahayan, mahal na Panginoon. Abutin mo po ng ipapagpalang mga kamay, lahat ng pangailangan, aking mga minamahal na kapatid. Kagalingan sa kanilang mga karamdaman, negosyo, trabaho, wisdom, knowledge, understanding, mahal na Panginoon. Kalutasan sa kanilang mga problema, kapayapaan, kagalakan, sa kanilang kadalamhatian, mahal na Panginoon. Bigyan mo po sila, mahal na Panginoon. I-comfort mo sila. Hallelujah. Sabi mong pag mga minamahal mga kapatid, na hindi na po namin nakakasama sa paglilingkod sa iyo. Kabagan mo po silang malapit noon. Muli mo po silang ibalik sa dagong ito. Pangawakan mo po silang malapit noon. Upang sama-sama ka ng papunin, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus.
Amin naangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ating ipatong kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Isipin po natin mga minamahal ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida ang naglihans po sa atin. At sama-sama po nating banggitin lahat ng mga uri ng demonyo ng karamdaman palayasin sa pangalan ni Jesus. Sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida sa pangalan ni Jesus, lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, rheuma, arthritis, kidney trouble, ulcer, sa pangalan ni Jesus, kasaw, panlalamig, panlulupaypay, panghihina, hallelujah, demonyo ng kahirapan, kasaw in the mighty name of Jesus, be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong napakabait na Diyos na buhay sa langit. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalampayang Jesus 3 times. Tatalon, sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Amen. Kaya po ng pag-aaralan natin, kailangan seryoso po tayo mga minamahal. Amen. Praise the Lord. 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Ating pong ipinagkakalooban pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera para po sa ating pong mga announcement. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating po pinagpalang mga aral. Sa hapong ito ating po beloved Elder Alvin Reyes. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa mahal na Panginoon sa kanyang salitang maminamahal ating pong napag-aralan sa hapong ito at patuloy na tayo ay mahal na Panginoon na talagang ating maminamahal na ituon, i-focus ang ating puso at isip kaluluwa sa ating paglilingkod nito sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sapagkat hindi ito walang kabuluhan mga minamahal. Sa piling ng mahal na Panginoon, may buhay na walang hanggan mga minamahal, may katiyakan. Ang Diyos natin ay seryoso mga minamahal sa pangako niya mga minamahal ng buhay na walang hanggan. At siyempre gayon din sa mga hindi po tumatalima sa mahal na Panginoon ay kayo po ay patuloy na inaanya ang mahal na Panginoon na manumbalik maglingkod sa mahal na Panginoon upang hindi po kayo adatnan ng buo at galit ng mahal na Panginoon. Salamat sa ating mahal na Panginoon ang kapurihan, kalulutin katakila sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po darako na mga sa ating pong announcement. Tuloy-tuloy po ang palagawain natin pinakamahal na Panginoon. Dinaraos po dito sa Mamarlaw Baybay Along Palaming Road. At patuloy tayong nire-remind na napakahalaga ng ating pagdalo. 3 times a week po maminamahal tulad ng ating pagkain physically maminamahal na ating mga kinakain kapag sa isang araw ay 3 beses na tayo kumakain upang ang ating physical na katawan ay hindi manghina. Lalo pa kaya sa spiritual na buhay na ito, mahalaga na tayo makadalo Miyerkules, Biyernes at Linggo tulad kanina. Nag-start po tayo 1:00 ng hapon, natapos na po 5:00 ng hapon. At tuwing Friday overnight, mga minamahal, nag-start tayo 9:00 ng gabi, natapos na po 6:00 ng umaga na po ng Sabado. At ang General Sunday o General Service ay tuwing Sunday. Nag-start po ng 9:00 ng umaga, natapos na po 3:00 ng hapon. At patuloy nating suportahan ang Bible study, gawain ng mga Panginoon, dyan sa Barangay Tubag, sa ating Tamundong Residence po Maminal Dinaraos. Yan ay lagi natin minamahal na daluhan sa mga may kakayahan, sa mga may pagkakataon po. Napakalapit nyo dyan ay tayo po ay makiisa upang mapapurihan ng Panginoon at marami pang mga kaluluwa na marapit yan ang ililigtas ng ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Huwag natin kalimutan maghayo, mag-follow up sa ating mga kapatiran na dati-rati kasama natin pero ngayon bihira nating makasama. Huwag natin ipagkait po minamahal na sila po ay ating kausapin. I-remind ang kabutihan ng Panginoon na kung sila ay hindi na nakadadalo sa gawain ng Panginoon ay sila ay hinahanap na ng Panginoon at ating patuloy sa sabihin na ang Panginoon ay bukas lagi ang para ng Panginoon upang tanggapin
ang bawat isa atin sa ating panunumbalik ay iyan ay masayang-masaya ang Panginoon. Amen. At huwag natin kalimutan yung ating 5 piso, 10 piso na idaan dyan po sa maliit na box po sa inyong likuran po, mga minamahal, dahil yan po ay makatutulong upang magpagpatuloy po ang TV program po na gawain ng Panginoon. At yung mga ganyan po na ating ipagkakaloob ay iba't ibang lugar po ang maaring yan ay marating ng salita ng Panginoon. Marami pong maligtas po, mga minamahal. Amen. At sa mga nais magpalihans, pumunta lamang po kayo dito sa harapan. Subalit bago yan, manalangin na po kayo at upang patuloy na tayo ay samahan kahabagan ng ating pinakamamahal Panginoon. Sa may mga katanungan sa kanilang spiritual buhay, gusto magpa-counsel, lumapit lamang po kayo dyan sa ating pong beloved at divine, sa ating pong beloved sisters. At kung sakali man na medyo mabigat po, may kabigatan, ay narito po ating pong beloved ordained preacher sa kanilang luhuran. Handa po nila kayong paglingkuran. Isang napakagandang bagay na kapag tayo naglingkod sa Panginoon, ay siyempre wala yung pag-aagam-agam po natin o yung anumang pag-alinlangan po natin, mga minamahal. At upang tayo ay talagang ating maipabuti yung ating taus-pusong pagpupuri at pagsamba sa Panginoon. Amen. At kung wala na po tayong nakalimutan, amen. Tayo po ito mayong lahat, mga minamahal. Tayo na po idarako na sa ating pong panapos na panalangin. Magkaisa po tayong magpasalamat sa Panginoon sa pinagpalat matagumpay na balagawain sa araw na ito. Amen. Narito po ating pong beloved brother John Aquino upang tayo ay pangunahan sa ating pong panapos na panalangin. Amen.